salam akalilintad na kapipiya ginawa na mambigyan tanong sa dunia na sampai sa alungan ang mauri. Sa alungan ni manto na pagkalang kapangkurkano apikari alatano. Sa katiisong ngayungan abai apikatalinguma sangga iya berderaingan. Palapakin niyo.
Yutoso, Representative Baloy. Baloy Brotherhood. Ayaw ka rin ba may ba na piya ko? Oh, balik mo piya, nangingabang ko, naisip siya no? Naisip siya no, sumango, kadilang piya ako lang piya. Pagiraw lang yukap na nagiraban yung singa sa atin eh, napagiraw niya. O diba? Kailangan nasukat siya, ba niya buka trap na makalimutan. Diba? Dito yung mga bay sa kuwan, sa lamin. Kuwan. Dito man, there are two royal kingdoms of the Garangandi, Iliana Bambaran, and the Minirigyarubo. Lagi Minirigyarubo, Iliana Bambaran. Gina sa kapangwasa kape. Uy, takwa, kalipis ako na mamikir.
Oh, ay gira na di manaron kay. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bagay kami sa tandaw ringo na ng mga dato. Kaumitan di asumi na nakikitiro magaling din yung mga bae. Nama, masugo pero kisaling budwit tao mga ulama. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Due to so representative of Municipality of Piagato. Municipality of Piagato. Oh, ay papawasalo ya. At siguro kaya pangwira sa luya na yung masira ng tarik dito. Ah, kaya tarin siya. Gusto lang dali nila yun. Kaya mga lulugo sa mga kwan, mga kambay-bay, mga inandan. Ay, baka naman na. Baka naman na-fit. Namela niyo, mga adult. Ha? Kanya ba, Loy? Talentan. Palakpakin niyo. Palakpakin niyo. Katagian probinsya na sama-sama na nakadadar ka. So, kinakap na lang ako niya, nagkakap na lang ako, princess. Nakamay, kinikinyan niya, nagpupakit yan sa ginanasingkid. Ginanakuan. Ito. O, ay, nabuka mo na nawanan, nabuka. Palakpakin niyo, man. Hindi ako nang pagiling sa tuboy ng kurang daw. Mas pagyan ko sa nasingkid. Sa kuragan, Kailan wala yung ako daw mo rin yan. Pati magyakap po na
Hindi isiniligan sa ginanalanyo yan. Pinakurag ko. Ano? Oo, sa kuragan na pagmumulo, Baka moruhan. Ono rin, ono. Youth representative, a municipality of Barangka.